sa probinsya, mga fiesta, hindi po pwedeng kakantahin ko to na wala po akong kinakantahan na single na babae dito sa itaas. Ano ba? Meron ba? Puro tingin na yata yung mga taga-Aguilar eh. Hindi ako taga-Aguilar. Sa Carlos ako. Gusto ko kumuha nung nasa gitna eh. Gusto ba doon nung tinuturo ninyo? Akitin nyo dito. Akitin nyo dito. May pagdadaanan ko siya. Wala. Walang daan. Ay, jowa mo yan eh! Jowa mo yan! Hindi, liga dito. Pawagin mo yan. Tinutumpo niya sa post. Kunin yan, kunin yan. Yan naka-block na baby girl. Hello mo. Hi everyone. Liga dito. Baka mo yung hands ko. Pwede na bang muhakan yung hands mo? Aileen? How old are you? 18, walang sabit! Mga mamang pulis! Wala po akong gagawing illegal. So hold your horses. Mama mo yun? Opo. Ma! Huwag ka magtataka kung bukas nasa San Nicolas na to. Okay lang? Pinapahingi ka ng mama mo, sama ng ugali ng mama mo. Hindi dyan. Ang pinaka-importanting tanong, nandyan yung mama mo, nakikinig silang lahat. May boyfriend o wala? Naniniwala kayo? Yung totoo, may boyfriend o wala? Wala. Bakit wala kang boyfriend? Ha? Nagagalit si Mama. Bakit ka magagalit, Mama? So, Aileen. Aileen, okay lang bang kantahan kita? Alright, so mga nakakalam, here is something from Lolita. Title, ikaw lang. Nanginginig ka, huwag kang kabahan, nandito lang ako. Baka mo yung kamay mo. Pwede bang humingi ng favor sa'yo? Okay lang, humingi ng favor.
Kung di